Ikaw ba'y inuubo na linalagnat? Ikaw ba'y inuubo na maplema? O ubong tuyo? Ubong tahol ng aso? So, kailangan itong mga ito ma-identify natin. Kano kadagal na yung ubo mo? Bago lang ba yan? Tuwing anong oras ka inuubo? Aba, baka magulat ka, may mga tao na ang ubo sa umaga lang. O kaya pag nasa labas lang sila ng bahay. So, pag-usapan natin yung iba-ibang klaseng ubo. Unahin natin sa tinatawag na productive cough. So, pag sinabing productive, ito yung maplemang ubo. Yung talagang yung mga ganon, no? So, pag dry cough, ibang tunog eh. So, sa tunog pa lang ng ubo, malalaman nyo na. Tapos, pag inubo ka ba, tuloy-tuloy? O minsan, sandali lang. So, pag sinabing productive cough, ang susunod na tatanong na naman is, ano ba yung nailalabas